morning, Saturday ngayon. Magsiswimming daw kami, magbi-beach. Medyo kan nga nagdadalawang isip ako kung sasama ko hindi. Kasi marami akong tahiin. Sabi ng anak ko, maganda raw doon. Tsaka magandang mag-video. Kaya dadalhin ko na naman tong gimbal ko. Tagal ko nang hindi ginagamit ito kasi nabibigatan na ako. Kaya plano kong pag nakabila ako ng bagong cellphone, ibibenta ko na to. Yan, we're ready. Ready na. Ready na. Kuya. Malayo ang na-parkingan namin dun sa pupuntahan namin beach. Now that you're gone, I spend my nights all alone here, wishing you were here, sweet atmosphere. The sun is going down and I am getting wild. It's sun are going down, my intentions are mild. You know it, babe, I'm a dangerous woman, but I just wanna make you feel like a real man. You know it, babe, sometimes I'm scared of you, I love you. I just wanna get at your feelings and take the pain away. Listen to melody and take the pain away. And take the pain away. Get at your feelings and take the pain away. Ayan, palit kami ng location. Kasi yung iba namin kasamahan nandun sa kabila. Kaya lilipat kami sa kabila. Kasi doon daw mas convenient kasi may CR, may mga bibilhan ng pagkain. Unlike dito sa napuntahan namin, wala ngang dressing room. Magpapalit kami ng pampaligo. Look at Carrie. Wow. Ito nga, dito. Wishing you were here, sad atmosphere. Dito na kami sa kabila. Parang hindi makakapag-swimming kasi ang lakas ng alon pala dito. Alalayan ko lang mga aki. Hindi katulad doon sa pinanggalingan namin kanina. Kaso walang CR, Ano ba kalingan walang mga food stand para makabili ng pagkain. Kaya dito na lang kami lumipat. Saka, ayan lang yung car, dyan lang nakapark. Ang lapit lang. Makarigos ka? Yan. Lago dyan. Depende. Sarap. No, that's it. One, that's a COVID. Lilipat na naman kami ng pwesto. Lipat kami daw doon. Kasi merong nakuha doon na cottage talagang may bubong. Kasi pag inabot kami rito ng tanghali, ay sus, grabing init. Naiwan muna ako para magbantay ng ibang gamit namin. Ayan. Yang ibon na yan. Kailangan bantay mo mga pagkain mo kasi pag
Open pagkain mo, yan. Nanakawin yan. Yan. Dito kami nakalipat. May ihawan, tapos yan may faucet doon, drinking. Tapos nandyan lang ang CR. May mga nagsasayaw, oh. Ang liit. Fish and chip. Patong yata ito eh. Ang daming papel. Basta yung nag-drive pa lang yung... Ayos naman. Kamusta naman? Hindi pa kayo naabutan, no? Is that onion rings? This is the fish. Oh, potato din. Chips go. Fish. Fish. Ito ang pasalubong ni na Coffee bun. Johnny Bell dito sa mga friends niya. Coffee bun. Ayan, oh, gawa Sige, na. mamaya. Ay, sorry ma. Ginawa ng pamangkin ko sa Naga City na napakasarap ito. Ayan, Yeah, masarap. isang box ang in-order ng anak ko. Yan ang pasalubong sa kanila. Galing kasi kami sa Bicol. Ayan, lilipat kami. Lilipat naman kami ng pwesto. Doon daw sa... We're going to walk. Doon. Doon daw. Ano eh? Mainit na ng payo. Sit down na. Sit. Ayan talaga ang ganda niya. Oh, kayang-kaya ang dalawang bata. Bakang 50 kilos ang kaya kayan. Go, this way. Oh, 50 kilos ang kaya dyan sa cart na yan. Nagre-rest. Pataas kasi. Andiyan kami. Dito kami sa warning. Dito kami sa lugar na wala na. Para kami nasa forest. Waiting for... Oo, nagrereklamo na. Antok na kasi. Antok na yan. Yan, tapos na mag-swimming. Papunta kami ngayon sa Kubo. Yung Filipino restaurant. Kain daw kami ng halo-halo. Now that you're gone, I spend my nights all alone here, wishing you were here, sweet atmosphere. The sun is going down. In 50 meters, at the roundabout, continue straight to stay on Garden Street. Turn right onto Young Street, then your destination will be on the right. Asan mo ko katang? Ulo niya no. Ano kung kaya po? Ano to ko? Take away lang. Ano to ko yung gusto rin na tayo?
Ayan ang halo-halo. Ang liit. Hello, ayan, nakauwi na kami. Siguro 6 o'clock na. Pagod lahat. Although hindi ako nag-swimming kasi mahangin. Mahangin, di ba? Malamig. Ayokong bumaba ang resistensya ko. Sige, bye-bye na muna. Siguro good night na. Kasi mamaya pagkatapos ko dito maliligo. Pag di na maliligo. Tapos yan, magre-rest na, magpapahinga na. Bye-bye. I am getting wild. It's time to going down my